Good day everyone. I am the surveyor in Manigas from B-Side 2B and karon is maghimo ta og task. So continuation ni siya sa katong last na activities at nga ang gihimo. So atong database model is naay 5 ka buok. So as you can see na nasa tay 5 ka table. So sa customer, sa invoice, sa line, sa product, and sa vendor. So, ang atong buhaton karon is mag-insert lang ta og 5 ka record sa kada table dayon i-execute na to ni ang kaniyang mga gipahimo, which is kaning select distinct records and select all and hangtod sa kaning truncate all table. So, first is mag-insert lang sa ko og 5 ka record sa each table. So, karon is naa na tayo tag 5 ka record each table. So, next at buhaton is to perform or to execute the select distinct records and whatsoever. So, we will execute the following. First, select distinct records. So, balik ari. Then the query, atong query is select distinct. So, ito man to ang itong sa customer lang sa nga table. So, CUS underscore L name ang atong attribute. So, distinct product from cost, okay, from customer. So, kanang different na record sa last name sa customer is ma-show to siya.
So, ilahi-lahi man to kung ipangutang last name. So, nabutang ra silang 5. So, mo ani ang katong di makabuok record na akong butang. Tara. Pablo, Regina, Adlawan, Gulmin, and Manitos. So, next, ang atong buhaton ni sad is, so, to select all. So, select all from customer. So, sa kani nga atong gibutan is na-expect ang nakita to tanan nga naa sa customer nga table. So, tara. Kita ra siya tanan. So, ang sunod na ito nga buhaton is kani. Select all customer ID less than 25 order by customer ID ascending. So, query na niya is kani. So, select all from customer where inaman to siya condition cost code is less than ba ito hindi na? Yes, less than 25 order by cost code ASC kay wala tag ASC kay ingon man to siya nga ascending. So select all customer ID less than 25 order by customer ID ascending. So mag-error siya kay na spelling akong order. So ito siya i-query balik. Order by so tara. So na-select na sila tanan kay ato cost code 125 naman less than 25 man. So madala ra dito sila tanan, ma-select ra sila tanan. So next na tubuhaton is man naman taog kaning select all customer ID less than 25. So i-count na to kung pila ka records sa isa ka table. So yung syntax is kanila. So select count all from customer. So count 5. Isa atong customer na table is naaman tayo 5 ka records. So next, ang atong buhaton is insert more 5 records. So insert na sa tag 5 ka records. So ari lang to sa customer. So kani customer so kani insert ito customer so ang primary key niya is ang customer code or yung CUS code. So ganoon niya siyang pag-listan ang first na entry. So next is 5 man tong last 6 7 8 9 and 10. So select natutunan ko yung nabutang mo dito select all from customer. So tara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So actually mga duplications pero as long as dili siya primary key pwede rin na siya mag-double. So next na ipabuhat niya is update any of the records. So mag-update ta og isa ka record. So butang update update customer. So set kami ang balance atong hasbon. Balance equals 20. 9 na lang. Where cost code equals 1. So, ang kanyang record sa Manigo sa Siri, yung balance is 100. But, ito man siya i-update, so 1 na lang na siya karon. Taod-taod. So, na-update na siya. Select all from customer. So, as you can see, customer code no 1 or 3B na lang ang niya ha. Balance ka. Ito man siya ang i-update. So, next, itong button is delete one record. So, mag-delete na sa takaron. So, yung syntax is delete from customer where customer code equals 3. Na lang.
So kani si adlawan ID mawala na siya diha. So select and auto to if nawala budget call from customer. So wala na tayo customer code nga 3, wala na sa tayo adlawan ID nga record kato naman siyang delete. So next niya nga ipabuhat truncate all table. So kanang truncate is mo delete na siya og data permanently. So truncate. So ang kaning sulod sa customer is mawala na siya, mahurot na siya. So truncate table customer. So ato tan-aw if wala na bagay sulod ang customer na table. Ato man siyang gi-truncate so expected wala na siya sulod. Kay ang truncate it means nga mawa ang tanan rows. Select all for customer. Lagi siya naman. So, buo na siya. Karon empty set na siya. So, wala na isod ang customer na table. So, next, more to tanan. So, that is all for this video and thank you for watching.